Salamat at uh, muli tayong nagkasama-sama. Sabihin mo sa iyong katabi, salamat at kasama kita ngayon. At ibulong mo sa kanya, bulungan at ano, sabihin mo may malaking pagpapalang parating sa iyo. At sabihin mo sa kanya, maniwala ka o hindi, walang makapipigil niya kung hindi ka naniniwala, magigimbal ka sapagkat ito'y darating sa iyo. At kung naniniwala ka, masusundan pa. Amen? Kaya tayo ay manalangin o Diyos aming Ama, wala kang katulad. At kami ay laging umaapaw ang kasabikan sa iyo sapagkat nalalaman namin na basta kasama ka namin, kami ay maligaya at kami ay nagpapakaligaya. Kaya't maluwalhati ang banal at dakila mong pangalan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Sa Romans 6.1, Romans 6.1, dito po ay napakaliwanag ng magandang katotohanan. What shall we say then Shall we continue in sin that grace may abound? So, napakaganda po nung tanong ni Apostol Pablo, ano nga kung magkagayon ang ating sasabihin? Tayo ba'y magpapatuloy sa kasalanan upang ang grasya ay managana? Sa so, verse 2, siya rin ang sumagot. God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer therein? Huwag na wang itulot ng Diyos. Paanong tayo na patay na sa kasalanan ay makapamumuhay pa sa kasalanan? So, sabihin mo, ako'y patay na sa kasalanan. Kaya wala nang kapangyarihan ng kasalanan sa iyo at sa akin. At pansinin po natin, yun pong sin dito ay hindi yung ating wrongdoing, hindi po yung ating pagsuha, hindi po yung ating... Ito pong sin na ito, ang tinutukoy dito ay yung human sinful nature ni Adan. So, human sinful nature of Adam. Kaya, nung isuko natin ang ating buhay at tanggapin si Yesu Christ, ang ating tagapagligtas, patay na po tayo sa kasalanan sapagkat ito ay kinuha na ng Panginoon. Ngayon, ang Kaligtasan po ay isang napakagandang pagpapala sa atin. Pero hindi po tumitigil ang pagpapala sa kaligtasan. One of the great blessing that we receive is salvation. But salvation continues forever. So ang kaligtasan po ay nagpapatuloy magpakailanman. Kaya kailangang maintindihan po natin kung paano ikaw ay laging lalakad sa kaligtasan. At ito ay maunawa natin kung titingnan po natin ang katotohanan. Dahil ang tao po ay naghahangad na siya ay lumakad sa pagpapala. Tama po ba? Ang gusto natin ay wala tayong problema, wala tayong kulang, wala tayong kakapusan, malusog ang ating katawan. So, subalit meron po tayong gagawin. Para po tayo ay maging maunlad ang espiritual na buhay, para maunlad ang ating pangkaluluwang buhay at para maging matatag ang ating pisikal na katawan, laging tandaan mo po, kailangan malusog ang iyong espiritu, kaluluwa at katawan. So, iyo pong unawain, kapag ang katawan ng isang tao ay laging inuubo, o kung hindi man inuubo, ay laging linalagnat. So, na po ang isang taong dumaranas ng gayon. At maapektuhan po ang kanyang oras ng pakikipagniig sa Diyos sapagkat yung pakikipagniig po, ito po'y vital sa paglusog ng ating espiritu at kaluluwa. Makikipagniig tayo lagi sa Diyos. At tayo po ang magde-develop nito sa araw-araw. Kaya makikipag-ibigan tayo sa Diyos. As so verse 3, ano po ang sabi? Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into His death. So pansinin po natin, tatlong sunod-sunod na talata na nagtapos ay sa katanungan. Tatanungin ko po kayo dahil kayo naman ay mahusay sa grammar. Ano ang ibig sabihin ng question mark? So ito'y tanong. At ano ang kailangan kapag may nagtanong? Ano ang hihintayin ng nagtanong? So dito makikita po natin, hindi alam ni Pablo kung yung kanyang sinusulatan sa Roma ay may kaalaman. At bakit kaya naisulat niya, know ye not? Nang na ibig sabihin, ay ang mga Kristiyano marahil sa Roma ay nabubuhay pa rin sa makasalanang kalikasan. Kaya ay pinapaalaala niya that we were baptized into Jesus Christ. So, dito po, we we're baptized into Jesus Christ, we we're baptized into His death. So tayo binautismuhan kay Jesus Kristo at tayo binautismuhan sa kaniyang kamatayan to baptisms. So baptized in Jesus and baptize in his death. So baptized in Jesus meaning we were saved, baptize into his death meaning tayo po ay nagkaroon ng kakaibang buhay. Namatay na tayo sa dati nating pagkatao at ang bagong pagkatao na ang buhay sa atin. At sa so, verse 4, tingnan natin kung sinagot ito ni Apostol Pablo. Therefore, we are buried with Him by baptism into death. That like as Christ was raised up from the dead by the glory, by raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. So, napakaliwanag po na we are all baptized in Jesus Christ and at the same time baptized in His death, meaning, yung bautismo natin, tayo nakasama niya sa pagkalibing. Hello? So, ito po yung spiritual. Dahil walang sino man sa atin na naroon ng si Jesus Christo ay ilagay sa pansyon. Sino po dito ang nandun at uh, pumasok doon sa panchon na pinaglibingan ng Panginoon? Pero kansinin po natin, we are buried with Him. Tayo ay nalibing na kasama niya. Kasama tayo ni Iso Cristo doon sa libingan. Yun po yung baptism into His death. That like as Christ was raised up, sapagkat dito po, nandito po, because our blessing is not salvation alone sapagkat tandaan mo, after being buried, He raised from the dead after three days. Kaya nga, after salvation, then what? Yun po yung kapangyarihan. Kaya sabi ng Panginoon, huwag kayong aalis ng Jerusalem hanggat hindi kayo puspos ng kapangyarihan galing langit. Saan daw galing yung kapangyarihan? Hindi po sa Pentagon. Hindi po sa Malacanang. At hindi rin po sa makakapangyarihang mga power plant na nagsusupply ng kuryente sa buong Pilipinas. Saan daw galing ang kapangyarihan? Praise God. At ano yung kapangyarihan nyo yun na bumaba sa iyo at sa akin? Ang banal na spirito. So yun po yung after effect ng ating kaligtasan. Ang banal na Espiritu ay nasa iyo at nasa akin. Ang kagalakan ay laging bumubukal mula sa kaibotura ng aking Espiritu. At ang dahilan ay ang ibinigay na pagkatawag sa akin ng Panginoong Jesus na ipangaral ang Ibanghelyo. At ang kailangan ko lamang para may ito ay sa si Hesus lamang. Subalit, kailangan din ng tao na makakapartner ko pagdating sa pinansyal na pangangailangan. At ang napakaganda, ang tustos na pinansyal ay nagbubuhat sa Diyos. And then you will be a channel, you will be an instrument, and you will be a conveyor of the blessing that comes from God through you to this ministry. And for this purpose, sa layuning ito, naghanda ako ng pwedeng ibigay na regalo sa inyo, anumang halagang inyong may pagkakaloob. At ang regalong ito ay tungkol sa dalawang CD preaching ko, o kaya ay ang refrigerator magnet na may nakasulat na salita ng Diyos. Either one, sa anumang inyong may bibigay at may pagkakaloob, sa ministeryong ito, mapagpala kayo ng Diyos. At ulitin kong muli, mula sa Diyos, through you as channel, through you as instrument, through you as conveyor, ito po ay pupunta sa aking pangangasiwa upang ipagpatuloy at palawakin pang lalo ang pangangaral ng kanyang kadakilaan. Dadalangin ako, O Diyos, ang banal na Espiritu, ang magkumbikta sa lahat. At matanggap nila ang katotohanan ng paghabong ito na lahat kami ay daluyan lamang, na lahat kami ay kasangkapan lamang, at lahat kami ay iyong gagamitin at ang umpisa ng pagdaloy ng iyong financial na kasaganaan sa amin ay sa sandali na kami ay kumilos at gawin. At lahat ng kikilos at gagawa kakaibang kayamanan ang kanilang matanggap mula sa kanilang pagkakaloob. Mangyari ito ngayon sa pangalan ni Jesus at magpatuloy itong kaunlar at kasaganang ito sa pangalan ni Jesus at ito'y maging todong-todo at walang pagtigil. Sa iyo ang kalwalhatian naman sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya ang titulo po ay simpleng simple at hindi ninyo makakalimutan Grace Through Faiths. Grace Through Faiths. Nawa po sa tulong ng banal na espiritu ay maunawaan nating lahat Grace Through Faiths. That grace will not be a blessing to any person without faiths. Grace cannot work by itself. Grace will work only if we mix it with faith. So, kailangan pong tayo ay manalig. At kung atin pong uunawain sa Romans 4, alibig kong iyo pong maintindihan kung paano ka magtatagumpay, hindi po sa pagsisikap natin, hindi po sa influence natin, hindi po sa connection natin. Ang atin pong pagtatagumpay ay sa pamagitan lamang po ng iyong pagtayo. So ano ang iyong tatayuan? So sa Romans 4, umpisahan po natin sa verse 14 upang maintindihan natin ang grace. For if they which are of the law be heirs, faith is made void, and the promise made of none effect. Si so, pansinin po natin, meron po ditong pangako. At itong pangakong ito ay hindi makukuha sa pamamagitan ng batas. Ito ay makukuha lang natin sa pamamagitan ng pananalig. For if they which are of the law be faith is made void. So, sino raw po ang mga tagapagmana? Yun pong they which are of the law, ito po yung mga physical Jews. Pero tayo po as Gentiles converted into Christianity, we were heirs because of faith. Amen po ba? So, saan natin itutuon ang ating pananalig? sa pangako. So there is an object of faith and we uh, need to be subjected, subjective. The object we are looking and faith and we are appropriating it to ourselves. So subject and object of faith. Nang Na, ibig sabihin si Jesus ang ating buhay. Amen. At si Jesus ay ating tinanggap. Subjective. Kaya ikaw ay walang talo because Jesus is in you. Hallelujah. And then sa so verse 15, verse 15, because the low worketh rats rots, for there where no low is, there is no transgression. So dito po, ito'y mahabang pag-aaral, pero sisilipin lang natin yung mahalaga. Ang batas po'y dumating ay sa panahon ni Moses. Before Exodus, ang sinusunod po ay pananalig, the faith of Abraham. Kaya from Abraham to Moses, pananalig po ang buhay. Pero from Moses until the crucifixion of Jesus, ang pamumuhay po ay by law. At meron pong gustong mabuhay ay sa pagsunod sa batas. At ang isa sa prominenteng bahagi ng batas ay ang Ten Commandments. Ngayon, sino rito ang gustong mabuhay ay sa pagsunod sa sampung utos? Meron po ba dito uh, merong willingness na mabuhay sa sampung utos? Bagamat siya ay ating isinasabuhay. So, nais ko pong maintindihan natin, hindi ko susundin ang sampung utos para ako ay maligtas. Hindi ko gagawin ang sampung utos para ako ay tanggapin ng Diyos. So, tatanggapin ko sa Yesu Kristo para nasa akin yung kapangyarihan para maisabuhay ko yung sampung utos. Iba na po yun. May kapangyarihan ka na nasundin ang sampung utos. At pansinin po natin, yung utos po, ay hindi nagamit para tayo ay tumanggap ng puot. Yung utos po ay ngayon ay tagapagturo na sa atin kung ano ang dapat natin gagawin at kung ano ang hindi natin dapat gagawin. Eh yung iba gusto nila ay sa batas. Huwag mong gawin ito, gawin mo ito. Ito ang araw na dapat ay ikaw ay mag- magpakabanal at ito ang araw na hindi ka dapat magpakabanal, mga utos po yun. Pero pansinin po natin, ang simpleng-simple dun sa sampung utos po, huwag mong gagamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhang bagay. Napaka-simple po noon. Ang pangalawang simple pang utos, huwag kang magsisinungaling sa tatay at nanay mo. Hello? Nakukuha niyo po. Simple po yun. Pero napakahirap gawin kung wala sa iyo ang kapangyarihan. Nakukuha niyo po. Ngayon, yung gusto na magpakabanal sa pamamagitan ng kautusan, ito po ang complexity ng Ten Commandments sa James 2.10. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, He is guilty of all. Sabihin na po natin na sunod ng isang tao ang 1 to 9 at hindi niya na isagawa ang 10, he is guilty of the 10. Imposibleng maligtas ang tao. Imposibleng maging matuwid ang tao. Imposibleng maging banal ang tao sa pamagitan ng pagsunod sapagkat ang bawat tao ay walang kapasidad at kakayahan na maging masunurin. Ang pagkamasunurin natin ay dahil tayo naligtas at ibinigay sa atin ng Panginoong Yesu Kristo ang banal na Espiritu. Kaya tangi pagmamalaki natin, it's by the Spirit. Nakukuha po natin. Kaya, ulitin kong muli, dahil nasa atin ang banal na Espiritu, kaya nasusunod natin ang sampung utos. Hindi natin isinasagawa ang sampung utos para maging banal, tayo'y pinabanal ng Panginoong Yesu Kristo. At ang kabanalang natanggap natin hindi sa pamagitan ng ating gawa, ito ay regalo. Amen? At ang katwiran ay regalo din. Kaya dito makikita natin yung power and force of grace. Ibalik natin sa Romans 4 at ating silipin ng verse 15 ulit. At ang sabi po dito, Because the law worketh rots, for where no law is, there is no transgression. Dahil ang batas, ang tinatrabaho nito ay puot. Kung saan walang batas, walang pagsuway. Tama po ba? Kaya kung wala yung mga traffic sign na ano yon Slow down. Wind wet. Slippery road. So ngayon, kung wala yun, at matulin pa rin siya. Hindi niya alam na madulas. Anong mangyayari sa kanya? I-slide yung kanyang sasakyan. Ngayon, nagkasala ba siya? Hindi. Dahil <laughs> walang utos. Pero napahamak siya. Nakukuha mo po. So, ang batas ay ibinigay sa lahi noon para sila ay pigilan at iiwas sa kapahamakan. And as in verse 16, therefore it is of faith that it might be by grace. To the end, the promise might be sure to all the, the seed. To all the seed. And not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham. Who is the Father of us all? So, pansinin po natin yung singular na word na seed. So, ano po ang sabi ron? Therefore, it is of faith. So, kung magkagayon nga, ito ay kailangang sa pananalig upang ito ay maging sa pamamagitan ng biyaya. Na ang layunin, ang pangako ay maging tiyak sa lahat ng binhi. Singular. At pansinin po natin yung singular na seed ay dalawang uri ng tao. The first seed is those that is under the law. The second seed are those under faiths. So saan tayo kabilang? sa law o sa faith. So, ang mga hudyo by law, sila po ay tatrabahuhin ng grasya. Pero kailangan sila ay manalig. At tayo pong mga kristyano, sa ating pananalig, ang grasya ay kumikilos para sa ating kapakinabangan. Kaya't atin pong pansinin, and to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. So how do you live by faith so that grace will work? So pansinin po natin, tayo po ay pagod na pagod sa pagtatrabaho, tayo po ay pagod na pagod sa pagkuha ng mga taong kilala para tayo magkahanap buhay. Tama po ba? Mas madali po ang may katilala. Dahil nung ako ay pumasok ng una kong trabaho, ang pinsan ko ay mataas ang posisyon. Kaya dinala agad ako. Walang examination, walang interview, tanggap agad ako. So, yun po ay paraan ng daigdig. Pero pansinin po natin, kapag ikaw po ay nabuhay sa paraan ng Diyos, The ways of men are completely different from the ways of God. Ang pamamaraan ng tao ay salungat po sa pamamaraan ng Diyos. At pansinin po natin, paano mo pakikinabangan ang grace by faith? So, of faith that it might be by grace. By grace, through faith. So, salvation is by grace, through faith. So, silipin muna natin yung unang napakahalagang ating natanggap na regalo sa 2.8 ng Ephesians. At kung atin pong babasahin yun for by grace are ye saved through faith. And that not of yourselves, it is the gift of God. So, our salvation is an event. It is one-time event. But our day-to-day -day salvation, ito po ay progressive. At ito po ay tuloy-tuloy. Salvation is continual. Tuloy-tuloy po ang kaligtasan. At para maligtas po tayo, kailangan nating laging manalig para ang grace ay makatrabaho sa atin. So, uh, pansinin po natin, tayo ligtas, tayo born again, tayo ay sinasamahan ng Panginoong Jesus. Pero may mga pagkakataon po na nagkakaproblema tayo. Sino po rito ang kailanma hindi nagkaproblema? At pansinin po natin sa isang gusot sa buhay ang kailangan mo ay kaligtasan. Hello? So paano mo matatanggap 'yung kaligtasan mo sa isang gusot sa bahagi ng iyong buhay by grace through faith. So all the way through hanggang tayo nasa ulap ay mabubuhay ay sa pananalig para tayo ay itulak ng grasya. Praise God. So, pansinin po natin, ang grasya po ay merited favor at hindi po tumitingin ng Diyos kung sino at ano ang ating pagkatao o ugali. Siya po'y nakatingin ay sa kanyang ugali. Siya po'y nakatingin doon sa kanyang plano. Siya po'y nakatingin na ikaw at ako ay pinagtitiisan niya at nagtitiyaga siya sa atin sapagkat alam niya na meron tayong pagkakalagyang maganda. At sa panahong hindi natin alam, pinakikilos ng Diyos ang kanyang habag. Ang awa at habag. He always forgive. Yun po yung awa. At yung habag po, pinagtitiisan niya tayo. Kaya napakaliwanag po na sa paglakad ni Abraham for 25 years bago na nangyari yung pangako ng Diyos, marami pong mga faltering and flows na nagawang desisyon ang mag-asawang Abraham at Sarah. Ibalik po natin sa uh, Romans. Basahin muna natin sa verse 7. So, 2 -7, Ephesians 2.7 Dito po ay maliwanag that in the ages to come He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us through Christ Jesus. So, kailan po ito isinulat? Between 55 and 60 AD. Itong book of Ephesians. So, noon pa man, sinabi na ni Pablo sa mga, ta, sa mga panahon na darating, ipakikita ng Diyos, magkaroon ng Diyos ng pagkakataon na maipakita niya yung kanyang umaapaw at labis na mayamang grasya niya para ang kanyang kabaitan sa bawat isa sa atin, ito ay mangyayari sa pamagitan ni Jesus Kristo. Amen po ba? At ano ang layunin para hindi tayo magmalaki sapagkat ang kaligtasan ay wala tayong ginawa. Verse 9. Kailangan unawaan po natin ito, not of works, lest any man should boast. Hindi po dahil tayo mabuti, kaya tayo naligtas. Hindi po tayo makakapagmalaki sapagkat hindi natin pwedeng iligtas ang ating sarili sa pamagitan ng ating mabuting gawa. Sapagkat sa harapan ng Diyos, ang sabi ng Biblia, ang mabubuting gawa ng tao ay animo ay marurumi at mababahong basahan. Filthy rugs. All the good work of men, they are like filthy rugs. Kaya kailangan po natin ang grasya ng Diyos. So, hindi po tayo magmamalaki. Born again ka? Oo, oh, dahil ako mabait. Hindi po. Dahil sa awa at habag ng Diyos, kaya ako ay naging anak ng Diyos. So, ano ang ating ipinagmamalaki? Ang Diyos. And then sa verse 10, For we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works which God hath before ordained that we should walk in them. So, tayo po ay kanyang likha at tayo po ay kaniyang linikha kay Kristo Jesus para tayo mabuhay sa mabubuting gawa na noon pa, bago pa tayo naligtas, tayo itinalaga na na tayo lalakad sa mabubuting gawa. E ano po ba ang good works? And good works po is always to believe Jesus. What shall I do to do the works of the Lord? Yun po katanungan ng mga alagad. Para makita po ninyo kung ano ang good works. Sa John A. 6.28, nagtanong ang mga alagad. Dito po sa kwentuhang ito, Then said they unto him, What shall we do that we might work the works of God? Ang kausap ng mga alagad ay si Jesus Kristo. So sinabi ng mga alagad kay Jesus Kristo, ano ngayon ang aming gagawin, Panginoon, para magawa namin ang mga, ang mga gawain ng Diyos. So ano raw ang gawain? Verse 9. 29. Jesus answered and said unto them, This is the work of God. This is the work of God. That you believe on Him whom He hath sent. So ano po ang gawain ng Diyos, the work of God that you believe on Him. Wow. So ang gawain ng Diyos, kayo ay maniwala sa Kanya na Kanyang isinugo. So ang gawain ng Diyos, so gawain po ito ng Diyos, the work of God, this is not, not the work of man. The work of God is that you believe. So ang gawain ng Diyos ay para kayo ay sumampalatay sumampala at maniwala sa kanya na kanyang isinugo. Sino kaya itong Him that He sent? Jesus. So ang gawain ng Diyos, ikaw at ako ay bigyan ng kakayahang maniwala na si Yesu Kristo ang isinugo ng Ama, na si Yesu Kristo lamang ang kailangan natin upang magtagumpay. Wala nang ibang pangalan. Si Yesu Kristo lamang ang ating kailangan. Period. At kung atin pong uunawain muli sa Romans 4, dahil ito po'y napakahalaga, dahil we are saved by grace through faith, kaya kailangang naiintindihan po natin kung ano ang pananalig. Kaya sa Romans 4, ibalik natin sa verse 16. Therefore, it is a faith that it might be by grace To the end, the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. Verse 17, Ito po ay iyong kailangang intindihin mabuti. As it is written, I have made thee a father of many nations before him whom he believed. Even God who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were. So dito po ay ipinapahayag ng Diyos kay Abraham ng iyong pagtanggap ng katuparan nung ipinangako sa iyo, kailangang ikay maniwala. At ano ang pangako na tinuran dito? I have made thee a father of many nations. Ikaw, Abraham, ay ginawa kong ama, tatay ng maraming mga bansa. So, pansinin po natin, tinawag ng Biblia that Abraham is the father of faiths, ama ng pananalig. Kaya ang mga bansa ay mga taong may pananalig, nakatulad ng pananalig ni Abraham. O banal na espiritu, maunawaan nila ito sapagkat ito ay napakahalaga. At dito, pansinin po natin kailan ipinangako that he is a father of many nations before him whom he believed. Nagkausap sila ng Diyos personal dahil siya ay naniniwala sa Diyos. Kaya tanungin natin ang ating sarili, kung ikay naniniwala sa Diyos, makikipag-usap sa iyo ang Diyos. Hello. Before him whom he believed, even God who quickeneth the dead. Ang Diyos na binubuhay ang patay. Pangalwa, God who call it those things which be not as though they were. Dito po nakasalalay ang makapangyarihang buhay sa pananalig para ang grasya ay kumilos. Nung tawagin si Abraham, nung kausapin siya sa Genesis 12 at Genesis 15 at Genesis 17, sa Genesis 12, 75 years old po siya. At uh, siya ay laging kinakausap ng Diyos para siya ay wag mag-alinlangan. Natapat ang Diyos na nangako sa kanya. Kaya kung papansinin po natin, si Abraham po ay tuloy-tuloy sa paghihintay. Laging tandaan po natin, ang atin pong buhay ay abundant life because of Jesus. Masaganang buhay po ang atin dahil kay Jesus Kristo. Pero meron pong kasamang paghihintay ng may matagal na pagtitiis. Doon po maraming nadidiskaril. Ang akala nila, pag sila na born again, maganda na ang buhay, wrong. Ang pangako ng Diyos ay hindi po darating sa atin in a silver platter. You have to work for it. Akala ko ba, Pastor, wala nang kailangan gawa ang faith. Eh, sabi ni James, faith without work is dead. So what is the work of faith? To believe. Hello? To believe. So hindi ka ma na kahit na magkukulog at magkikidlat pa, hindi ka matatakot na baka tamaan ka ng kidlat. Ito po ang titiyakin ko sa inyo kahit yay umabot sa iyong bumbunan, hindi ka tatamaan. You know why? Because you are completely insulated. You are completely protected. Nakukuha niyo po. So, atin pong pansinin, si Abraham ay lolo na. Lolo na siya. At the age of 99, saka binuksan ng Diyos ang bahay bata ni Sarah. So, si Sarah po, ay menopause na. Kayo yung mga babae. Alam niyo ba ang menopause, ang isa bang menopause na babae ay pwede pang magbuntis? Ayun, mabuti talam ninyo dahil hindi ako babae. Pero pag nagmenopause na, wala na po siyang kakayahan sa reproductive process. Pero laging tandaan mo po, the God who quickened the dead, ang Diyos na binubuhay ang nakasaradong bahay bata ang Diyos na bubuksan ang mga kapighatian sa inyo at hahalinhan ng kagalangan. Ang Diyos na nag-aalis ng inyong mga kabigatan at hahalinhan ng kagaanan at kaluwagan. Ang Diyos na nag-aalis ng kamalasan. Hello? Para palitan ng sobrang tagumpay. So the God who quickened the dead, and call it those things which be not as though they were. So ano po ang ibig sabihin? Nung likhain ng Diyos ang lahat ng nalikha, Balikan natin ang Genesis para maintindihan ninyo on how grace and faith work together. So sa verse 1 ng Genesis 1, In the beginning, God created the heaven and the earth. So sa panimula, ang naglikha, ng langit at ng lupa ay ang Diyos. So God created. So ito po with respect to the Father. And then sa so verse 2, And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the water. So atin pong pansinin, walang anyo ang lupa at walang buhay sa lupa, yung word na void. At ito ay lukob ng dilim. At ang sabi po dito, but the Spirit of God move upon the face of the water. So the Holy Spirit. Bakit ang banal na Espiritu ay kumilos sa sa ibabaw ng mga tubig? Sa so verse 3, And God said, let there be light. And there was light. Nung bang siya magsalita ay may iliwanag na? Wala pa po. So, nung sabihin niya, Let there be light. So, the God who call it, the things that is not, that are not, ang Diyos na ipinahayag ang mga bagay na wala. So, ang ilaw ay wala at ang sabi ng Diyos, let there be light. And there was light. Sa so verse 4, And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Verse 5, And God called the light day and the darkness He called night in the evening and the morning were the first day. So, pansinin po natin, Walang kayusan ang ibabaw ng lupa. Kaya ang lupa nung ang Diyos ay maglikha at paano siya naglikha sa pamamagitan ng pagsasabi. So nais nice kong inyo pong makita na nasa bukang bibig mo ang iyong pag-unlad. Ibalik natin sa Romans 4:17. Ito po yung isa sa uh, fundamental uh, truths na tinatayuan ng mga faith people na katulad natin. God who quickened the dead. So, atin pong gamitin ito sa iyong personal na buhay. Ito po ay sa spiritual na buhay na nagyari kay Abraham at kay Sarah. Ang iyo buhay ay baog. Ang iyo bang buhay ay walang kaunlaran? Ang iyo bang buhay ay walang kasaganaan? So, atin pong pansinin paano magkakaroon ng kasaganaan at kaunlaran ng iyong buhay. Ikaw at ako ay nilikha sa wangis, hawig at larawan ng Diyos. At ikaw ay binigyan ng kapangyarihan na katulad ng sa Diyos. Kaya ang iyong bibig ay mapanganib. In your mouth is the power of God. And that power comes from the Word of God. So, if you say the promises of God into what area of your life, whichever come first, kapag ikaw po ay may lote, speak a promise upon that vacant lot. Kung ikaw naman ay may salapi, nais kong inyo pong magamit ito sa pang-araw-araw na buhay sapagkat ikaw ay sinasamahan ng Diyos. At ang pagsama ng Diyos ay ito ay makapangyarihan sapagkat ang grasya ng Diyos ang kanyang ginagamit para ikaw at ako ay pagpalain. At laging tandaan mo po na ang Diyos natin ay panig lagi sa kanyang anak at ikaw at ako na sumasampalataya sa kanyang anak kaya panig sa atin ang Ama. Ngayon atin pong unawain. Si Abraham, 99 years old. 24 years after. At pansinin po natin na hindi siya nagpabago-bago ng paniniwala. Tingnan natin sa verse 18. Who against hope, believe in hope, that he might become the father of many nations according to that which was spoken, so shall thy seed be. Si Abraham, laban sa kawalang pag-asa, ay sumampalataya pa rin na may pag-asa. Glory. Huwag mong sabihin matanda ka na, may pag-asa. Sabihin mo, may pag-asa. Makagagawa ang Diyos sa iyong edad ngayon. Amen? So kahit na wala nang kapag-apag-asa, sumampalataya ka pa rin na may pag-asa. At nang sa gayon, ikaw ay maging tatay ng iyong mga anak sa pamamagitan ng pananalig at maranasan mo na yung iyong pananalig ay pagpapalain ng Diyos. Pararangalan ka ng Diyos sapagkat ang lahat ng iyong sasabihin sa iyong sitwasyon sa buhay ay gagawin ng Diyos. For all the promises of God and Jesus are all yes and amen. Nakukuha niyo po. You have the power. Kaya pag sinabi mo sa iyong mga anak, kayo ay unlad, magiging maganda ang inyong kinabukasan, magsiunlad kayo. Yung apo ko na maliit, sabi ng doktor, naku, may diferensya ang iyong anak, sabi kay Pastor Kenneth. Tatlong taon na, hindi pa nagsasalita. At lungkot na lungkot siya at sabi ko, halika, apo, sa pangalan ni Jesus, magsalita ka na at natutong magsalita. Pag sinabi ko, what is the color of this? Why? <laughs> natutong na, hanggang magtuloy-tuloy na. Why? Because you have the power in your mouth. Amen po ba? Declaring what is not, and creating it into being. Walang hanap buhay ang anak mo, sabihin mo, magkakahanap buhay ka sa pangalan ni Jesus. So you are creating something that is not into reality. Amen. May humahad lang. Isulat mo ang mga pangalan ng humahad lang. Ito yung tinatawag na imprecatory prayer. Iyong sansalain yung masama na huwag lang dun sa pagunlad ng iyong mga anak dahil may pangako ang Diyos that our children will be mighty on earth. Kaya you have the power, amen, to declare, to declare, to declare. And God will honor what you are saying. Hallelujah. Kaya, it is all ways by grace. Isulat mo ang lahat ng utang mo. For my God, isa-isa, for my God shall supply all my pambayad. At magugulat ka, darating ang araw, ikaw na ang nagpapautang. Why? Because you are using the Word of God. At sa Isaiah 59, may pangako ang Diyos. Verse 21, huwag ninyong aalisin ito dahil ito lang ang buhay natin. As for me, this is my covenant with them. Sino yung them? Ito yung chosen people. Kasama tayo dun sa seed. We are heirs because of the faith of Abraham. So, this is my covenant with them, yet the Lord. Ito po, My Spirit. So this is the covenant. My Spirit. That is upon thee. Kaya po hindi tayo hihina dahil ang Espiritu ng Diyos ay inilagay sa atin. Tingnan mo ang iyong katabi. Akala mo lang mahina, ay malakas yan because of the Spirit of God. Amen? Ano po ang sabi ng Panginoon? My covenant with them saith the lord my spirit that is upon thee and my words which i have put in thy mouth so pakingin po natin yung espiritu niya ay nasa ating buong pagkatao dahil ang katawan natin ay templo ng banal na espiritu at ang kanyang salita ay inilagay niya sa ating labi ano ba ang kanyang salita sabihin mo nga jesus is lord the name of jesus the name of Jesus. So that is the word na inilagay sa ating bibig. Every tongue shall confess that He is Lord. There is only one name above all names, and that name is Jesus. So when you speak the name Jesus, yun yung salita ng Diyos. So what is the name of Jesus? The Word of God. Sa John 1.1, babalikan po natin yan. Sa John 1.1, ang sabi ron, In the beginning, Was the word? May similarity po ba ito sa Genesis 1:1? Yes, in the beginning. So nung panimula, bago maglika sa Genesis, dito naman in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. So dun po sa Genesis 1 ay natural creation of earth. Dito naman po ay spiritual creation. Amen. So in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Verse 14. Ayon, purihin ng Diyos. And the Word was made flesh and dwelt among us and we beheld His glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So, puspos ng biyaya ng Diyos. Puspos ng katotohanan ng Diyos. And who is the truth? Jesus Christ. And What is the grace of Jesus Christ? It is the power of Jesus Christ through the Holy Spirit. Kaya nga, ang gagawin lamang natin sa verse 12, ibalik natin ang dalawang talata, but as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So ano raw ang gagawin? Nung sila ay taong kaharap sa Yesu Cristo na naging tao, tinanggap nila sa Yesu Cristo. Welcome, Jesus Christ. At tayo naman na hindi tayo nakasama nila Pedro, tayo ay tanggap because we believe on His name. So ano ang ating paniniwalaan? His name. His name. Kaya kung meron kang nararamdaman sa iyong katawan, in His name, declare healing. In His name, declare prosperity. Dahil siya ay dumating para ikaw magkaroon ng masaganang buhay. Kaya nga po, Ibalik natin sa Isaiah 59 verse 21. My spirit that is upon thee and my words which I have put in thy mouth shall not depart out of thy mouth. So pansinin po natin, kapag alam mo na linagyan ang iyong bunganga ng salita ng Diyos, matatakot ang jablo sa iyo dahil salita ng Diyos ang nasa iyong bunganga. At ang salita ng Diyos ay Heso Kristo. Amen. Dahil ang pangalan lamang Heso Kristo ang ibinigay sa langit, silong ng langit para maligtas ang tao. At ang pangalan ni Heso Kristo lamang ang tumalak, tumalo kay Lucifer sa langit na itakwil si Lucifer sa Getsemani nadaig si Lucifer. Sa Mount of Temptation nadaig si Lucifer. Sa cruz sa Kalbaryo natalo si Lucifer. Sa four outing, laging talo si Satanas. Halo. Kaya kailangan tuloy-tuloy na iyong ipagdiwang ang tagumpay na tayo ay kasama. We are together with Jesus in all his victories kasama po tayo ng Panginoon doon sa kanyang pagtatagumpay. At tandaan natin lagi, sabihin mo lang sa iyong mga anak, anak, si Yesu Cristo lang ang ating pag-asa. Anak, si Yesu Cristo lamang ang bumubuhay sa atin. Anak, si Yesu lang. At ang makapagsasabi niyan ay ang puspos ng banal na espiritu. Dahil kung hindi puspos ng banal na espiritu ang isang tao, ang laging ipagmamalaki niya yung kanyang kaya. Ako ang bahala sa inyong mga anak ako ang susustento sa inyong mga anak. Ako, ako, ako. Kaya ang nangyari, ecology instead of theology. so pag-aaral na puro ako, dethrone yourself and let Jesus sit on the throne of your life. Iyong alisin ang iyong sarili at paupuin mo si Jesus Kristo sa iyong buhay at magumpisa ka si Jesus. Si Jesus ang bahala sa akin. Si Jesus ang nakikipaglaban sa labanan ko. Si Jesus ang nagpapagaling sa akin. Si Jesus ang nagpapaunlad sa akin. Si Jesus ang nagbibigay ng hanap buhay sa akin. Si Jesus, si Jesus, si Jesus! At mararanasan mo ang sunod na sunod na tagumpay sapagkat sa pangalan ni Jesus, suko ang lahat ng kapangyarihan. Eh, sa kabuuan po, it is always grace through faith. Pag sinabi pong grace sa Hebrews 4.16 Araw-araw po itong gawain ko at dapat maging gawain mo rin. Let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So ano po ang unang-unang kailangan natin? To obtain mercy. And what is mercy? We are always forgiven. And God will always be compassionate to us. So, ang mercy po ay forgiveness and compassion. Pagpapatawad at pagkahabag. So, ikaw at ako po ay laging kinahabagan ng Diyos. Dahil ibig niyang ikaw at ako ay iangat sapagkat yun ang kanyang plano. So, para maiangat tayo, kailangan masumpungan natin ng grasya. At ang grasya ay galing kay Jesus Kristo at seso Kristo ang makatutulong sa atin sa oras ng ating pangangailangan. Tingnan natin sa 1229. Yun yung aking uh, laman ng isipan. For our God is a consuming fire. Sa ang ating Diyos ay tumutupok na apoy. At ano ang tutupokin sa atin? Yung pag-aalinlangan. Yung pangamba. Yung takot yung lahat ng sagwil sa Kanyang makapangyarihang balak sa iyo at sa akin, sapagkat ang Kanyang intensyon, ikaw at ako ay pagpalain. At ang sabi sa verse 28, Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. So pansinin po natin, ang hanap buhay po ay maituturo mo sa ibang panahon. Pero laging tandaan mo po na hindi hindi ka po magkukulang kapag ikaw ay malakas sa iyong loob. If you are strong inside, wala ka pong katatakutan kundi ang Diyos. At ang pagkatuto sa hanap buhay, yun po ay susunod. Ang pagpapalang material, yun po ay susunod. But you must develop strength inside. Kailangang linangin mo, kailangang paunlarin mo yung lakas sa iyong kaluban. At ito ang tandaan mo, pag malakas ka inside, magiging malusog ang iyong katawan sapagkat ikaw ay kikilos at gagawa para lagi kang nagpapalakas ng espiritu, kaluluwa at katawan. At pag ikay malakas at malusog sa espiritu at kaluluwa at katawan, dadaloy sa iyo ang mga bright ideas, dadaloy sa iyo ang wisdom at maunawaan mo on how to use your meager money in order to make it a prosperous investment. Yung kaunti mong puhunan ay mapauunlad ng Diyos. Why? Because you will be receiving wisdom and bright ideas on when and where you have to invest that small money. Because even though it's small, it will become great. It will become large. It will abound. Why? Because you are a strong inside you are strong in your relationship with God. Kaya marami kang sobrang oras para sambahin ng Diyos at para dumalo sa gawain ng pagsamba na yun ang pangunahing dahilan kung bakit tayo'y linikha at binuhay ng Diyos para tayo'y sumamba sa Kanya. Manalangin tayo, O Diyos, maaaring ang bawat isa ay hindi lubos na naabot yung kabuuan ng mensahe para sa gabing ito. Subalit, yung lahat ng naabot nila, ito ay paunlarin mo at pasaganain sa kanilang buhay at mapuspos sila nung katuparan nung iyong mga pangako. At sila mismo ang personal na magkaroon ng karanasan sa bawat aspeto ng kanilang buhay at malutas nila at magkaroon sila ng karanasan sa paglutas sa bawat suliranin at pagtatagumpay sa bawat krisis at kaguluhan. Maranasan po nila ikaw. Mangyari po ito ng tuloy-tuloy sa bawat isa sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Diyos po ay napakabuti. Maaari po kayong sumulat sa PO Box 4135 Manila, Philippines para po sa inyong mga prayer request at testimonies at maaari rin po kayong tumawag sa ating telepono bilang 7238752 sa 7264110 para sa mga ministry information at ibang mga katanungan. Mari din po kayo mag-text sa 0919 896 at sa 0922-820-9860. At kung kayo po'y napagpala, hinahamon po namin kayo na magbigay ng donasyon sa gawain ito. Mari nyo pong ipadala sa Banco de Oro West Green Hills Branch. Account name Greg Grant Ministries account number 219-800-6784. Padala nyo lamang po ang mga deposit slips sa pamamagitan ng fax sa 726-4110 o sa ating email address sa bishopgregorante at gmail.com. Malugod po namin kayong inaanyahan sa aming Sunday Worship Service sa ganap na alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon sa biyaya ng Diyos Christian Fellowship sa 2nd floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. At maaari niyo rin pong bisitahin ang ating website sa www.gregrante.com para sa mga preaching resources at iba pang detalye ng ministeryo ito. Ang ating Diyos ay Diyos ng Himala. sa hindi nagbabago noon ngayon at magpakailanman. Kayo po'y aming inaanyayahan sa araw ng Biyernes para sa ating Friday Night Revival Meetings sa darating na September 2, September 9, September 16, September 23, at September 13. Maranasan po natin ang kadakilaan at kaluwalatian ng ating Panginoon. Nagpapagaling po siya at nagpapala hanggang sa ating panahon. Tayo na sa Biyaya ng Diyos Christian Fellowship, 2nd Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green San Juan, sa ganap na alas 6.30 ng gabi. Magsama-sama po tayo at patuloy nating maranasan ang biyaya at katapatan ng ating Panginoon. Tandaan po ninyo, mahal na mahal ka ng ating Panginoon at hangad niya at nais niya na makita ka sa katagumpayan, kalakasan, kagalingan at magandang kalusugan.